So yun guys, ngayon is magkakainan lang po kami dito sa aming farm. Mayroon kaming bisita, sila Oxy, si KMA at si Kuya Jeff. Ewan ko kung matutuloy silang makarating. Kung makakarating sila kasi sabi may inaasikaso sila pero mag-update sila kung makakasama sila. So ngayon magluluto tayo ng lumpiang Shanghai, walang kamatayang lumpia. And then ito po ang ating mga recipes today. Yan, meron tayong pansit palabok, buffalo wings, saka yan, puto kutsinta, meron din tayong carbonara, and syempre chicks to go, at ice cream. Madami niyong nakakailangan ng Korea. Tsaka meron din tayong pa-pizza. Yan, marami na yun. Ice cream! Siyempre, SML ice cream. As usual, thank you so much po. Yan, makipulbutay mamay. Wala kang dalang lipstick, tita? Magpulbo, guys, magpulbo si Maha Salvador. Magdating kasi si Gerald Anderson underground. Yan guys, habang nagluluto kami ng ng lumpia, magpapa-raffle tayo ng mga items. Tara. Tara. Wow, ang sarap naman ng lumpia ni Billy Boy. Nagbulok lang daw kami sa taas. Wow, wow. Wow, kadami. Wow. Sana all kalbiro. Briefcase number 1. Wow. Ay, pag nakuha niya yung sasayaw muna ha. Auntie Paseng, ano gusto mong mabunot? Kahit ano lang Pero napagod kayo kanina. Hindi, masaya nga eh. Happy. Siyempre may pagod pero masaya sa dulo. Kasi may premyo. Libantay. Talaga, masayang masaya. Mapilit sila guys. Gusto nilang sumama. Ayaw daw nilang Sabi ko maiwan na sila. Sige, mapilit sila. Kaya sige, go. Sayang daw yung prize. Dito sa guys, pala sa parapol, kasama din natin si Kuya Aulan tsaka yung dalawa natin kasama sa bukid. Kaya lang wala pa sila eh. Busy lang sila sa bukid. Kuya Ulan, tawagin natin mamaya, busy pa mamaya na daw siya pupunta. Tinatapos niya kasi yung gawain niya kasi nga magpapatanim na kami. Kasama rin sila dito sa bunutan. Mauna lang tayo. Pulbo. Okay? Then, dahil senior si Auntie Ligaya na, siya ang maunang bubunot. Okay. Pasok! Ay, akala ko sasayaw. Pag nakakuha. Ay, buksan mo na! Ay, sinlan! 0. Ay, baguang! Parang 4. Oh my God! 17. Hanapin ng 17. Ito, 17. Oh, dahil nanalo ka, ito ang premyo mo. Yes! Para wala namang talo. May siya guys, may patis, toyo, suka, bagoong at saka mantika. Oh, diba? Kulang na lang ng bawang at sibuyas. Thank you. Ikaw naman ang tipis-tipasita. Gamitin niya yan sa buhay. Ay, dapat pala nagbili ka rin ng sibuyas. May mahal. Oo nga. Hindi kaya. Dalawang piraso lang. Naku, walang pa na. 7. 7. 7. Uy, hanapin niyo siyang maghanap ng hindi kayo? Hintayin niyo kasi yung sarili niyo. Ayun niyo. Sige si Papa. May excite lang, may excite. Wow, may kulit sante Today's no kay Papa. Ito sa akin. Sa tabaw. Alis ka dyan, Hape. Baka maunahan mo siya sa... Na, ito sana hangit. Sabot kayo. Sabon! Ikaw maghanap, wag mo sabihin, tapos ikaw naman. Ay, kailan baka piliin mo? Kahit hindi totoo. Adik ka sa kape. Order ka sa kape. Order ka na ng kape. Ayaw niya yung gabi. Dito ka na pa. Meron ka pa ulit. Magpulot ka mamaya ulit. Ulit ka na. Matuna na. Aba, mas mahuli ako? Pinakabang? Nasingit na. 3? Ba't binaliktad mo pa, Nay? Ay, 3.
Patingin nga. Dapat ging ano-ano mo. Ba, 20 sa'yo. Huwag mo sabihin iuwi mo ng muro Naku, yan. iuwi niya. Sabi ko pa nang iwin ko sa muro yung mabunot ko eh. Oo, saan pwede man iuwi yan? Tapos ano kaya ang mo apay na. Saan utam ah? Ako na Ay, ikaw next. na. Okay, ako na. Palit tayo. Ulit tayo di ba tayo? Uli. Ayaw mo? Charan! Churan, edad ko. 4! Kape! Yes! May kape ka na. Oh, di ba may baso si Papa? Oh, may kape na. Ay! Bahalugin mo dyan. Kape natin. Sa akin kaya. Lugi kayo sa amin ngayon. Kung ano kaya sa akin? 4 kami gabunot. Sige, dali pa kayo. Hindi siya, ibang bahay niya. Mayroong bahay na. 5! Oh, At least meron na. Next, me. Si Gigi medyo ano to eh, tambahan to Ito eh. kay Si DJ. Gigi, medyo magaling to eh. Naku, noodles. Gantay. Bilisan mo. Hoy! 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 Ano ginahanap? Wala akong makita. Huwag niyo muna kasing sabihin, damputin niyo na lang. Okay, alay, pakita mo rin mamaya. Baka ibang ging dampot mo. Wala. Nasa? Parang nawawala. Ano number? Si? 25. Ay, bitaw! Ay, daan! Isang daan? Isang daan! Ako naman. Oy, si Billy Pie. Oy, isang pamilya lang kayo. Kayo nga apat? Siyempre, kasama pa si Kuya Billy. Meron din. Oo, tatlo din siya, di ba? Kawawa man eh. Hindi, isabay natin si Kuya Billy kay Kuya Ulan, kay Anod, tsaka kay Kuya apat Billy. na lalaki. Para apat siyang lalaki. Si Papa nagsali na agad. Andito na daw kasi siya. Number 10 sana. Naku, number 10 kay Fred. Ginaispatan, oh. Ginaispatan. Oo, ganda. Ano pa yung andito tayo? Spaghetti? Awan mo. Ano? Ano number ba ka? Punit. Wait lang. Ano to? 34. Meron pa Wala na, hanggang 34 lang dahil. Ano to? 23. Para kita. Balik sa'yo ito. Tabo. Ay, Jing! Number Wow, gusto ko yan eh. Number 9. Nine yan na, para walang daya. Oh, pang New Year. Panglagay ng salad. Oh, mamaya ulit, balik tayo sa pagluluto. Ito yung nabitbit ko. Antayin kasi natin sila, sila Kuya Ulan. So yan guys, bali itutuloy na ulit namin yung aming bunutan kasi baka gabihin kami, wala pa yung aming mga bisita. Ang nag-confirm lang sila, sila Kuya Allen, si Oxy, sila Kuya Glenn. Si Kabsat hindi rin makakarating kasi nasa Manila pala siya ngayon. Guys, sila Kuya Ulan, sila Junjun, at si Anod. Kami na lang magbubunot ng para sa kanila kasi baka busy pa sila doon sa bukid. Kaya kami na lang magbubunot siguro para hindi kami gabihin. Tara na. Tara na, Kuya Billy. Ay, si Kuya Billy pa pala. Ito na lang yung natitira guys. Si 1, number 2, number 8, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 13, 19, 18, 20, 21. Sino sunod? Ito gusto ko rin to. Kailangan ko yun. 27, 26. Ilan to, Je? 20? 60? 50? Ay, ito pala ang hiwalay. Ne, adapay noodles guys. Talagang Kompleto na eh. Siguro kay Kuya Ulan ko napunta. Ito, Darlas. Itong Okay, number let's 9 do Santa, wala na this. to? Sinong ano? Medyo Ay, si magulo. Kuya, Ay, ikaw muna lang. Kuya Wala pa Billy. siya. Ay, ikaw muna Kuya Billy. Saan ako bubunot? Ito sa tabo. Shake it. Tapos hanapin mo dyan yung huwag mong sabihin yung number. Tapos? Hanapin mo yung number mo dyan. Yan, buksan mo na yun, Kuya. Oh my God. Bawal ka magkuha ng dyan, kung ano-ano. Ginagamit ko lang natin talaga sa'yo yan. Ginagamit natin ito. 11. Para talaga sa'yo. Pang kusina yung mga ano ko. Oh, antiligaya na. Hihi! Siya na naman. Calderos sana, bagay. Sino ay? Dito karap, ante. 14? Nako! Naala na! Kakore! Aba! Sa'yo? Oh, sana all may takore. Kinakuan lahat yan, ha? Ginatira. Nasaan tipasing termos?
20. Ay, 60. dami di makita. Ay, di mo makita. 18. Ah, dito yun. Dito yun. 18? Yan, 8! Ito, 18 pala yun. 18 na! Palayo. Sabi ko. Yan nakita tawan. Sorry. Kasi hindi ko talaga nang pasing sa ganyan. Wow. Taray makuha ng ano pasing oh. Kud-kud ah. Taray! Ako malas ako eh. Ako din ngayon na, parang ko na ako ngayon na. Ate, ibig sabihin maglaba ka na bukas! Okay, next. Number 3 ka ha, number 3 ha. Buti na lang tinabi mo. Kaya nga. Number 13 pala. Madilim kasi. Blood ka palitan. Parang ano na naman ito ah. Bago yung 60, 15 ako. Hey! Caldero! 24. 24! Wow. Not bad. Ay! Wow! Nakuha na nila may golden. 32. 32. Ano walang 11? Itong ano? 33 gusto ko eh. 32. Ako rin gusto ko twin. Ay, pa na lang. O, diba, dati guys, ano, mga hairpin, cuticle. Ngayon, level up. Pang na ba? Puro pang kusina talaga. O, pa. Ay, sige, si Gigi pa pala. Hindi na tayo bibili. Hindi na tayo bibili ng ano. Tukay. Baka sa susunod na anniversary, appliances na. Yay! Wow! May mabubuhat na rin ako. Ano yan? Pang sa ano mo? Sa O, gamit ikaw mo na muna pa. Marian, isang daan. Sunod na lang ako sa'yo. Ito sa akin, Jess. Kanina niya pang sinasabi yung yes. Ayun na sila? Opo, may papuyat pa si Papa. Dalawa. Siya lang eh. Huwag ka naman manilip eh. Wala, baka may aso doon. Si Cooper. Baliktad pa. Ay, Darcy nyo man. 28. 28. Asan na yung kanila? 22. Ito ako! Kinakain mo yan. O, yan na ulang mo bukas pa ha. Talaga tayo pa. Ikaw na mabunod. Hindi mo nakaparada ng ano. Next. Inaantay niya yung beer brand eh. 2 beses ako magbunot ha. Yung sunod kay Kuya. Hindi mo pa. Number? Aha, number 12. Wow! Ay, isa pa kay Kuya Ulan. Ito guys, itong bubunutan ni Peng para kay Kuya Ulan to. Kasi hindi sila makaano, busy sila sa ano eh. Busy mag-araro. Ayaw magpaawat sa bukid. Hindi na bulit mo. Wow, number 23. Wow! Yan. Kuya Ito, Ulan. para kay Kuya Ulan. Pitching. O, sino magbunot kay Anod? Santi Pasay. Oh. Ito guys, yung bubunutan ni Nanti Pasay yung para doon sa ano, kasama natin sa sibuyas. Awan. Kay Anod. No, may labit pa yung thermos. Peng yung termos. Mission na yan. Okay na. Oh! 34. Yun! Ay, 31 pala. Ayun o, timba, tabo. Ito, 31. 34. 34. Ayun, Wow! Timba tabo. O, sa iyo yung tabo mamaya. Pag-direct sa sibuyas. Kay Anod dyan na, Kenod. Okay, Gigi. Kuya Junjun. Kay Kuya Junjun naman, representative. Tata. 15. 15. Hello? 15. Doon yun, banda. Ayan ay. Ay, dato yun eh. Ay, sabon na. Wow! Meron ka pang ano, Downy. Downy. Meron Downy. Ay, kay Kuya Junjun pala yan. Kay Kuya Junjun to. Kay Kuya Junjun. Next na. Next na sa simula. Umpisa na kay Tiligaya. Ligaya. Wala ko. Ayun po. Ay, yun o. Feeling ko makuha ko na lang. Ilapit mo na. Lapit-lapitin nyo na sila. Ito na lang guys ang natitira. Ayan. Feeling ko makuha ko yan. 26. 26 yung pera. 60 pesos! 60 pesos! Oh, at least may pang May pang Kasi, Salon pass. Daily kasi ikaw na. Naku, baka termos na naman to ah. Tuman pa naman ng kamay na yan. Ah, gusto niya asukal. Oo eh. 1 kilo yan oh. Ayoko yung 20. Ayun. May pang New Year na siya!
Wow, kakusurti talaga si Paseng. Dumutan niyo na lang ako. Si Papa na muna. Ay, bunutan mo yung bunutan. Ito sa'yo, Si baso. Papa muna. Para matanda to bata. Oy. Kakapili mo kasi yan. Ayun o, yung panghugas ng plato. Wala tayong panghugas ng plato eh. Eh, ito sana. Ano? Termos! 20 pesos. Ano kasi? May asukal, may kape, may coffee mate. Oh, ating sa kape din. Ay, kompleto na tayo ah. May kape, asukal at saka coffee mate. Ay, gatas na lang talaga, gatas. Gatas na lang talaga, Ber. Meron na oh. Kaya, coffee mate yung nabunot. Oh, next. Ano si Kuya Billy, hindi pa nagbalik? Ay nga. Ah, sige, siya na sunod Ate Joanne. 8? Ito. Yung isa niya kanina, puro ano. Kaswerte niya talaga guys, oh. Biruin mo yan. Dilata. May grocery na ano. May hanger. Ay, sa iwi ko ng hanger. Wala pa na hanger. Iwi mo yan sa Antipolo, ha? Oo, iwi ko yan lahat. Oh, Kuya Bile. Kuya Billy. Pasalubong ko yan doon. Sige lang, pasalubong nyo. Ano ito? Na yan? Wow! Take ito. Chinik talaga. Para sa'yo talaga yan. Ako na. Wala na rin yata. Baka ito ah. Termos. Termos sana. Wala kaming termos eh, Ito na sira. lang ang pwede. 2 days. Hop! 50 pesos. Ha? Wop, ano number? Sabon. Dishwashing. Ano? Gatas. Ano ito? Gatas. Number. Ito. Wow, today's. Yay! May pang-salad na araw. Ante, ligaya. Okay, Ay, ay. Wala na yung bunot. Ante, wala nang bunot. Ante, huwag ka magkukulay. Mayroon pang termos. Ay, last mo na ata. Last na natin, no? Berbrand. Berbertring gusto. Right. Ay, naglampas pa! Na, ito yan? Hindi. Oh, ganda nga oh. Oh my God. Okay, next. Baka naman puro hiramin nyo to pagdating mag-vlog. Matik na yan eh. Wala na, wala na. Naglampas pa eh. 30! Ah! May kapias na! Sunod na sila ano ha? Akin to. Naku talaga yung termos no. Gawa pa uli oh. Eh, tatlo na lang sila. Pwede sobra ng dalawa. 5 pa. Gatas. Agatas. Okay, okay. Kompleto na talaga kayo. May gatas pa. Kay, Anim pa oh. kay Kuya Ulan. Ay, oo. Termos! Saan yung iba? Wala na lang. Ano ba yan? Ay, napira 27. Ha? 50 Kuya Ulan. Guys, hindi pa sayang unknown. Naku, termos! Termos yan. Naku, tartalaw. Dito kanda. Patay. Ay. Wala na. One. Ah, sabon! Next. Gaganda yung mga nakuha kasi. Kay Kuya Junjun. Kuya Junjun. Kuya Junjun. Termos. yan. Tama, may timba na siya. Wow, may baso. May baso si Kuya Junjun. Bakit nagpunta dito yan? Okay, yan guys, bunutan natin si Kuya Ulan para tatlo dun sa kanya. Tignan natin kung saan ang 29 Yan na lang, at lumalaban. 21. Kanyang swerte. Wow, 21. Wow, garbag. Talaga. Paano to? Hirapol natin. Ito. Baso at saka Masama pang panahon ngayon guys, oh. Maambon. Ay, alam ko na. May low pressure. Wow, may pa-donation si Madonna guys. Ito i-donate ko na lang kay Anod at kay ano. Kasi hindi ko naman ito maiuwi sa amin. Sila kasi yung nag-ano sa sibuyasan nila. Sila yung nagtatao doon. Para mayroon silang pang kain-kain doon sa isla. Ay, tao! Ay! O, Gio, pag ganin mo na para... Ito yung kantipasing, oh. Gaganda, oh. Tsaka sweet spaghetti pa siya, oh. Talaga naman. Sige. Ito. Ayan, Peng. Then ito. Then 100 pesos. Wow. Yes. Kaya wag muna na yung buklatin. Sabay-sabay tayo magbuklat. Sa ating
Okay, ang makakabunot guys ng number 29 sa kanya mapupunta ang Thermos. Tararan. Taran. Dali. Bunot. Bunot. Okay, ang tilig. Mama, Saan si ate ay? bakit ka saglit? Oh, bunot na, bunot. Isa-isa lang pa, wait lang. Muna, tignan itong maliliit. Tama siya ba? Kasi ang gumawa. Marka. Isa lang, tignan ko isa. Huwag mo muna Oo, buksan. sana kuya Billy. Akin. Hanggang buwan ka natin. Wala nang pili-pili na yung akin. Ah, wala pa kami? Isa lang. Ate, tignan mo baka dalawa yan. Ikaw na. Sabay tayo. Wala mo na magbukas. Number 29. The lucky number. Ay, tapos na. Wow! Awan. Akin! Number ano? Totoo na pa. Number 14. 29 na. Oo. Tinay lang dapat. Akin! Akin! Patingin mo na. Tayo mo na! Hindi sa akin. Patingin muna, ipakita mo muna. Renta! Wala. Wala. Kaya kaya. Akin! Patingin nga muna. Tayo mo na! Daya-daya naman kasi. Naging daya niya. O, sino nakakuha? Wala. Meron. O, diba? Ako yung... Oh, ilipin sa akin. Walang number yan. Walang dyan. Wow! Oh, dahil binigay ko yung ano ko, yung pangatlong bunot ko sa dalawa. O di, Mas maganda yung kapalit. o di ba? O yan, pwede mo na iuwi. Yay! Thank you! Thank you so much! Madaya. Oh, tapos Mamaya nyo na ang yung baba yan raffle. kasi masikip sa baba. A few moments later. Salamat sa biyaya. Pinagkakalob niya sa amin sa araw-araw. Kasi tulong ng mga anak. Magamit namin ito sa mga paglilingkod sa iyo. Salamat din naman sa mga biyayang pinagkakalob niya sa amin sa araw-araw. Ahuli na po namin ang mga ama sa mga Jesus ang laki ng pagpapalingkod. Amen. Kain po! Kain po! Naku, wala pa yung aming... Happy second anniversary! Yes, happy anniversary. Happy second anniversary! Thank you so much sa lahat ng support nyo, mga ka-Dragon. Thank you so much po. Thank you. Mahal tayo. Yan yung mga bisita natin, guys. Mukhang nasa ano sila, nasa bahay. Hindi nila alam na dito kami sa farm. Pero nabanggit naman namin yun. Dito kami mag-celebrate. Ngayon si Kuya Ulan, guys, oh, busy sa ano, sa bukid. Hindi ma-istorbo. Hello. Binunutan kita doon sa parapol. Ang nakuha ko, Kuya Ulan, ang nakuha mo, pitchel, nababasagin, 50 pesos, tsaka Bear Brand. Ayos eh. Ayos. Santi Paseng ang magandang mga kuha. Kaya nga. Pero nakuha ko yung ano, yung 2 days. Abot award Santi Paseng. Shaw-shawan po. Ano yung mga kakawayan mga pa? Hindi yan sa chokes. Ano, hindi. Sa sosyan ng ano. Sa palabaw? Walang sauce ang chokes. Kasi masarap kahit walang sauce. Sobrang bet ko talaga tong chokes. Ano ba yan? Pare ka. Hindi ko nakapunta daw sila kuya ano. Nandun. Yun sila oh. Ako lang gagawin. Bakit doon ako lang sa bayan? Taglan. Yan sila, Oxy daw guys, hindi rin makakapunta kasi malakas daw ang ulan. po kasi ngayon. Ibang panahon ngayon, no? Parang may low pressure. Ibusan tayo mama natin guys. Dumating na bisita. Mr. Jay, hindi ka basa? Mainit daan? Kami kasi ilip ako, kanina naglakad kami dito kami doon. Tanong namin kung may tao ito. Yung tao, punta kami doon sa inyo. Kaya nga, sabi doon na lang kayo. Dali na, masok! Pasok, kain na. Tagal naman kasi, kaya nagkain na kami eh. Kain na kami. Hapon na, kabila. Sakto. Sabi ko sa kanila, tapos binigyan. Katataas lang namin mag ano eh. Baka nandun kami sa Bunutan. Baw? Upo muna kayo dyan. Okay nga muna eh, makinig eh. Si Kuya Allen ay. Baka hindi magsarap. Ha? Magdang daw siya. Pumpam talaga yun. Wala, ba't ano yung dala mo kuya? Dali na, kain na kuya. Sabay-sabay na tayo. Ginadahan-dahanan na Kakasimula pa lang namin din namin. Tagal man yung mga anak, magkain na tayo.
Ayun na yung pinaka matangkad sa grupo. Hi, Chef. Ba't nalay ka, Chef? Sabi ko na nga ba si Kuya Alin? Ginantay ka pa nila, Kuya Allen, bago sila magdampot. Sabi niya ay, kaya niya, sombrero eh. Manigigil. Hindi siya makagaagad eh. Sabi ni Gigi, ba't hindi nila kasama si Gerald? Magpakilala pa naman ako. Ikaw nga ginantay nila kayong pa kayo dito. kung anong damputin nila, ang damputin nila. Kung anong pagkakunin namin. Ito, ka-architect yung nagbiga ko. Gusto nila, sandukan mo Napili pa sila. ako ng hindi makapataas ng ano dyan. Lahat baga makababa. Ito, Mano. Ito yung sa'yo. Ito ko paling. Yan. Yun lang ang sa'yo. Sa gitna na yun. Pizza. Ay no, chicken. Ayan ang ating mga kandang scholars. Oh, say hi to... Hello. Kunin ko kayo ng ice cream. Dahil na nakalimutan mo na sila. Sila yung kasama natin nagbangos. Oo, yung kala niya. Kaya ano ako, maglalagay ako ng ice cream sa cup. Tuwa siya sa bangos eh. So yun, thank you so much sa Team DFL sa pag-invite sa amin sa inyong second year anniversary. So muli ito ang Kusero Mangyan, bumabati sa inyo ng Happy Anniversary! Yun, thank you so much ulit. Ayan. Thank you din sa pagpunta. Thank you sa masarap na pagkain. Thank you. Oo. Tumawa ka lang. Ayan. Salamat. Sige. Baka madapa kayo. Gabi na kayo oh. Ay, bagay mga lalaki mang tayo. Yung cellphone eh. Cellphone na lang. Plus Salamat kuya ha sa pagpunta. Salamat din. Ingat kayo, sana hindi kayo mapunta. Ayan, bakit na bakit? Pero take out namin kayo ng ice cream. Ayaw nyo naman. So ayan guys, gusto lang namin mag-thank you sa nag-sponsor sa aming food kay June Supangan. Yan, thank you so much. Thank you, Sir June Supangan. At kay Schubert sa pakakanin. Thank you so much. At syempre kay Ma'am Jackie, ayan, thank you so much po. At kay Sir Tobach para sa pa-ice cream. Ayan, thank you so much po. Nabusog po kami. Ang sasarap po ng food. Kami, umuulan. Oh, sila, nag-ice cream kahit malamig, Yan. Ang pilitin yung ubusin yan. Hello po, Sir Anonymous. Kamusta po kayo? Yan, ito po ang ating mga scholar. Yan. Oh, kamusta naman daw ang pag-aaral nyo? Buti naman po. Sure? Walang boyfriend? Wala po. Si Dana lang, meron? Friend. Si Odette? Wala po. So yun guys, dahil maghirap din sila kanina sa ating pag-game. So ito ang kanilang premyo. Ayun pala yung inaantay ko Yan! Sana naman Gusto ko rin po mag-thank you kay Sir Ralph at kay Ma'am Alice. Ayan, thank you so much po. Thank you so much po. Thank you po. At kay Ma'am Anonymous, ayan, salamat din po sa blessing na binigay ninyo. God bless po. Thank you. Ibigay mo na ang aming premyo. Ito guys, ang kanilang premyo, 15K, hati-hati na lang sila. So, lahat naman sila nagpagod, kaya deserve din nila. 258 lang deserve. Pasensya na kayo dahil napagod kayo. Dahil ginusto nyo naman, sabi nyo, maglaro kayo ng kakaiba. So, yan na. Yan guys, gusto lang po namin magpasalamat sa lahat po ng mga bumati sa aming second year anniversary, sa mga nag-effort po ng gumawa ng kanilang message. Ganon din po sa mga nagbigay ng aming food ngayong anniversary. Thank you so much. We love you all, guys. Happy second anniversary. Happy second anniversary. Happy second anniversary, DFL!